Hello po, magluluto po tayo ngayon ng fresh lumpia, lumpiang sariwa. Kung bago po kayo sa channel ko, huwag pong kalimutang mag-subscribe, i-like yung video, tsaka i-click nyo po yung bell para po updated kayo para sa mga susunod ko pang mga kapampangan recipe na iluluto ko. Napakasarap po nito. Tara po, umpisahan po natin sa paggawa ng pambalot ng lumpia. Gatas po yung ginamit ko dito instead of water para po mas masarap yung pabalat ng ating lumpia. Bali, ito po yung ingredients tsaka yung kung paano siya gawin. So pagaluin lang po natin yung gatas, tapos yung olive oil, tapos asin, tapos ilagay nyo na po yung itlog. Tapos 4 na itlog po yung nilagay ko dito. Napakasarap po nito kumpara dun sa nabibili nating ordinaryong pabalat ng lumpia. Ito po balat pa lang masarap na. Tapos po basta haluin niyo pong mabuti, make sure na yung itlog na nahalo siya. Tapos po ilagay niyo na yung inyong harina. Pagkalagay ng harina po, haluin niyo po ulit siya, make sure niyo na halong-halo siya, yung tunaw na po yung harina para mas masarap po pagka niluto natin siya. Okay na po to, magluluto na po tayo. So bali yung gagawin lang po natin dito, mabilisan yung pagkabuhos ng ating tinimpla. Tapos make sure po niyan may spread nyo siya lahat sa kawali. Tapos dapat wag masyadong malakas yung apoy. So mga 1 minute each side siguro pwede na. Or basta tansyahin nyo po kung feeling nyo na luto na, pwede na yun. Pwede nyo pong gawin tong pambalot in advance para po mas makasave kayo sa oras pagka lulutuin nyo na. Ngayon naman po gagawin natin yung ating sauce. Bali pagaluin lang po natin yung tubig, tapos yung garlic, tapos yung dinaldak na mani. Mas maraming mani po dito, mas masarap. Tapos po isunod nyo na rin po dito yung asukal, tapos yung soy sauce, tapos pakuloyin nyo na po ito. Siguro mga after kumulo nito mga 1 to 2 minutes, pwede nyo na pong ilagay yung inyong cornstarch. Pagkabuhos po ng cornstarch, make sure nyo po na haluin nyo siyang mabuti para hindi siya magbuo-buo. Tapos pagka lumapot na to, pakuloyin nyo lang mga ilang minuto pa. Pag pwede na po pagka lumapot na. Ngayon naman po igigisa na natin yung ating gulay. Ito po yung mga kailangan natin dito sa ating gulay: bawang, sibuyas, lettuce po, ito yung gagamitin natin mamaya pagbalot na natin, bean sprout, green beans na tsaka sayote, carrots, tapos yung repolyo na in-slice natin ng pahaba, shrimp, tapos pork na hiniwa natin ng maliliit. Bali pakukuloyin po natin ito ng kalahating tasa ng tubig. Hayaan po natin na maluto muna siya sa tubig. Pagka nawala na po yung tubig or konti na lang, pwede na natin ilagay yung bawang kasi lalabas na yung oil nito. Tapos isunod nyo na rin po yung sibuyas. So igigisa na natin. Bali pinagigisa natin ngayon yung oil na lumabas sa karne. Tapos ilagay nyo na rin po yung inyong shrimp, ilutuin nyo lang po. So haluin natin hanggang maluto yung shrimp. Tapos ilagay nyo na po dito yung green beans tsaka sayote. Ito po yung mas pinakamatagal maluto, kaya ito yung inuna natin. Tapos haluin nyo lang po to, lutuin natin ng mga ilang minuto lang to, mga 1 minuto lang siguro to, 2 minuto. Pwede na natin nilagay yung kasunod na gulay. Bali haluin nyo lang po to. Tapos ngayon lalagay na natin yung ating carrots. Tapos pagkalagay po ng carrots, haluin po natin to. So para maluto siya ng pantay-pantay. So after na maluto na yung carrots, isusunod nyo na po yung kasunod, yung gulay na repolyo, yung slice natin repolyo. Tapos ng repolyo, isunod nyo na rin po dito yung bean sprout. Tapos po haluin nyo lang po siya ng mabuti para sigurado pong maghalo lahat yung ating gulay. Tapos malapit na po to. Napakasarap po nito, masarap po to sa panghanda, sa fiesta, birthday. Napakasarap po nito. After 5 minutes luto na po to. Pwede na po tayong magbalot ng ating lumpia.
Bali kayo na pong bahala kung gaano karami yung gusto nyong ilagay sa inyong lumpia. Napakasarap po nito. Para po sa lahat na hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo para po sa mga susunod pang mga recipe na i-upload ko dito sa aking channel. Maraming salamat po. Kain na po tayo. Salamat.